Alas 3 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Bakit wala to? Yun. Merienda. Merendal na po, merendal. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kan iba, o yun niya si Henry M. Isay, yun niya si Henry M. Si Henry Maceda. Henry Masida, maray na hapon tabi, sendo ka boss. Hello, hi, Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta lamang kita ka boss dyan? Kasabay niya to, mga tugang si Kuya Nems Flora, si Jerome na Martinez. Para naki-inspirasyon si Jerome na, wala na, dahil nagkaroon lang digdi. Dahil na nagdirig, tapos na. Si Ate Shara Leron, from Puro, Tubo Not. Grabing mga love story nagkadiscovery ko digdi sa DCGB. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? May mga birthday ngunyan. Happy birthday. So may mga travel. Ingat po gabos ha. Ingat po kamo gabos ha. So may mga birthday. Should be there for you. Listen to the words of May mga travel tabi dyan o mga parang tabi dyan to sa bilog na mundo. Kumusta tabi kamo dyan? So sa tuya tabi na mga lolo, mga lola. Good afternoon tabi sa inyong amin. So mga travelers natin, hello. How do you do? So mga kwan natin dyan, mga kwan tabi dyan. Uy, so mga balo, kumusta ka mo? Ha? Kumusta po ang mga balo? Is dakulong pala kitang paradangog na balo, adik? Dakulong palang kitang paradangog na balo. So bago, hali ako dyan sa Kamalig. Ano kang kuya ni, may nagtulo sa kuyang, nagranis akong balo, tulo. Henry M, sabi sa ko, ano nga niya ako, maday? Ika nga ya si Henry M. Nga niya ako, iyo po. Ako ba nga, paradangog mo? Tapig taraman mo nga kami ngayong mga balo na andaghan malong malipot na. Sige na nga, doon ni daw kung para mapatunayan mo. Ano nga niya ko po? Nata nga yapig tataraman mo kami na mga balo man andaghan malipot. Nga doon ni daw kaya kung nga nga madiskubre mo. Nga niya ko habo. Sabi saya, matalaw ka man pala niya para ka madoon. Bata na halingawan ko pa sa pangaran ko yan ni Salvatana. Nalingawan ko pa sa pangaran. Nalingawan ko pa sa pangaran kan. Di ko nahapot. Basta nagadangog na sin alas 3 mo na pagkaaga. Digdi mga tugang sa tuya at tabing programa. Pero sabi ko, nganya ko, mas maray tabi. Apa nganya kong edad mo? 57. Ay siguro ka nganya ko manay mag-liver aid ka. Ha? Mag-liver aid ka kayo nganya ko. Ha? Taman nga, ang mga hilang nganya ko kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, boda cirrhosis. Mga hilang niya, dira ka parang pag-inom ki alak, boda pagkaunin taba. Sabi sa ko, pag-una mo nga sa ko, para inom, day man nga niya ko. Kika ba ko para inom, pwede kan mag-inom. Tapos ang kaugmahan, kung day ka mo magbabago, asin tanganing magmangatay, kay pong sabayan ng proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang ata. Ini may Silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa ropon antioxidant na probadong efektibo sa pagtuon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyos kang atay. Efektibo man pong Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. Ibisyo man o wara,
mahilig uminom o daig, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Aroalda para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Alright? Naramdaman ko lamang so. Kaya agom, natabaya ngaya agom tapid mi ka na sa nang boyong. Magpuon ngaya ka nag-uli ka ngaya digdi sa harong nagkainagumang kitang duwa. Namalisyahan ta ka kadakla na pag-uli mo permi kang buyong. Buda ngaya pag-uli mong buyong saka mo ngaya ako sa nangaya pigpapara kukupo buda piga para kisan mo ngaya ako. Piga para hadukan mo ako. Pagday ka ngaya nakainom ngay garo ka ngaya habo sa ko magduot. Yan ngayon natulutan ngayang aki na develop ngayon dahilan niya permi ka ngayang buyong ka ito. Di sa nagsimbag sa lalaki, nangayagom ta. Nangayagom ka. Ngayon dyan ka nangya. Pag sinabi ko ang totoo, madagit ka sa kuya. Tay tara mo ba yung ngayagom? Kung natang permi kang buyong, may problema ka o ano? Mas pag abot mong buyong, kakakarinyuhan mo ako digli sarong. Maski ngayon mga aki, maratapat, papatulogon mo kiatab sa kabuyungan mo. Ta ngayagom, araw kayo ng totoo dyan. Di mo nga akong pagparabawalan ngayon na day akong magil. Gusto ko nga akong permis na akong buyong. Tayan nga sa ng pagkakataon na ang paghiling ko sa imo magayon. Lol. Yan sa nga akong pagkakataon ang paghiling ko sa imo magayon. Totoo man talaga. Kaya ito kan mga soltero kami, naurimbitaran kami dyan sa mga, ang baga na mga aling-alingan. Maggayunon talaga ang pag-iling mo pag nakain, pag buyong ka na. Buda pag titamaan baga kan so ilaw na so orange, yellow, so green na ilaw. Nagdutulda sa nabagang ilaw. Gayunon ang pag-iling mo. Bako man gabos, nagkapira, pagkaaga to paron mo salbatana. Kung computer mo ang edad, mas maedad pa sa imo. Nataman daw ano eh. So di magang make up, pangyari sa maabaka. Alainon, bata. Ngaya, hoy, ika ngayas nagdigdi ka sa banggi. Ika ito. Ako ngaya ito. Nataro ka ng itsura mo. Grabe ka naman sa akin. Ang ganda-ganda ko, di ba? Sabi ko, oo nga. Matimingan mo pa, kuya, ni naglakaw-lakaw dyan sa Piñaranda Park. Kuya, sa parke. Psst! Sitsitang ka. Psst! Uy! Kumusta ka? O bakit? Sino ka? Kabaga yung katable mo kagabi. Maka, yak! Bata dyan, mga masug ay indaw, garing halo yun, no, na ako, sa totoo lang, mo ko maging ipokrito. Nakalaog man ako dyan. Nagda kami kan mga busing mi kan mga panahon, Abo ko na, di ba? Pan man talaga, pagkaaga pakailing mo, gari gusto mo nang dumulag. Pero sa iba talaga, mga magayununon talaga. Sa iba talaga, pagkaling mo pagkaaga, gari gusto mong uliton, Kuya Neme. Gari gusto mong kupuon girara. Pagkagayon-gayon. Pero kung ikamalaog sa mga aling-alingan pagkabanggi, day katabi maglaog dyan na matanga na. Lumaog katabi atab pa. So pag matanga na, problema mo nanta, kung sa hisira mga tugang hilado na, kadakol na ka nagpugol. Ayun na nga sa imo. Sarawayon ka na. Happy birthday po kay Cho Jigo Baldo. Yan ha. Birthday mo niya ni Cho Jig, si Baro na Kuya Neme. Pero birthday mo ni Cho Jig, so ama ni Ronald ha. Kaya lang garo de lamang si Cho Jig nakaramdam na magpadadaki maski bihon digdi ade ha. Kasi ta ngayon, sa masunod ngayon, sa masunod ngayon, di kayo magpara problema kaya. Malipot palan po ang daghan. Happy birthday kay Mark Ryan Aikutso, Andes dyan sa Imalnod, Legazpi City, at kay Prime Alvin Pacheco, Evangelista sa Elite Drive, Gugon, Legazpi, Why po, God bless all over the world. Lagi na po akong nagkikimat-kimat apay ibang ilaw kang ilaw po. Oh, yeah. Pa talagang kimat-kimat kang ilaw dyan pag mabaylian, pagkatapos mga tugang biglang ma-splitan, nagkakabaratakan si Melan. Balay na po, digdi kita uni dawan sa tuya tod da. Ikaw mga tugang kita ki mahiwagang tanog. Tod ta.
Pag-iristoryahan ta daw ini na sa tuya na mga ano yan. Ang sa tuya mga tugang na mga ano nga ni ito, mga samno sa pagkabuhay. Ay na nga ni iso. Pag-ready ko na mga samno sa pagkabuhay nin tao o ni magayon nun ini sa tuya mga tugang na paghururunan lamang niya na hapon. May kinaraman sa mga samno. Hay na nga ni lugo dito. Kung gusto mo mga tugang na maging maugma, habang ika nag-iedad, iwasan mo tabi an siyam na gibog-gibong ini. Bako ang Bicol ko yan kan behavior, gibo-gibo. Ano? Undi sa ate Shara, English ini. Ano ang Bicol kang behavior? Ugali? Hiro-hiro ade? Hiro-hiro? Hiro-hiro, di ba? Behavior. Kung gusto mo na sa paggurang mo, maging marayan sa imong buhay, iwasan mo tabi ini. Aging gracefully is not just about maintaining your physical health. It is also about preserving your happiness. Saruday ni mga tugang sa pigasabi na pagpreserbar kan kaugmahan mo. And to do that, para databi gibuhon mo iyan, mga tugang, there are certain behaviors you have got to let go. Yan. Igon na tabing mga ugali na dapat mong iwasan habang ika nagugurang. Dahil kung ika po nagugurang mga tugang, our attitudes and habits can greatly impact our overall happiness. May mga tao na nagugurang na nagiging anong apod ka yan? May mga tao na nagugurang na nagiging mataray. Naka-experience ka mo ka na ang tao habang nagugurang mga tugang matarayon. Di ba? Ani ba mga teacher nga sorry tabi mga madam, di ba? Nagugurang kadangkul kan mataray na mga tao. May mga lalaki man na habang nagugurang parihong attitude man. Nagiging day mo na magkasarabutan na. Pero sabi digdi, mga tugang dahilan iyan sa pigigibo nindo. Para tabi ika maubusan nin kaugmahan abang ika mga tugang nagugurang, may mga dapat kang gibuhon. Oni, number 1. Hindi kong kumbinsido ka mo kaini. Magapod tabi ka mo kung kumbinsido ka mo kaini na, ay, alat ko na pala. So, alat ko na, si smart ko, isaksako daw nga natabi. Taba kami mag-react sa smart number ko. Unin tabi ang dawat iwasan. Let's dive into those behaviors that you need to bid farewell. Pag sinabing farewell, dapat tabi so ugali mo o so gibo-gibo mo, hiro-hiro mo na dapat mong iwasan. Whole tabi. If you want to stay happy habang ika nagugurang. Diba? Kung gusto mo na maging maugma ka habang ika nagugurang, uni databi ang gibuhon mo. Lalo, bataan babayi baga, bako sa karaw, bako man gabos, nagkaper kayo na observation ko, habang nagme-menopause, ngaya 40, 45, 50, nagiban ugali ko yan, Emi. Adi, nagiba ang sendang attitude habang sinda pamamara, ano po ka ini, pa-transmit pasisiring sa pagiging suday ka na nagregla. Ang babayi, menopause. Anong sa lalaki? Sa lalaki, menopause. Ay, hindi. Lalaki, menopause. Babayi, menopause. Sa babayi, sa lalaki, yun pala ang tabang term ko yan, Madi. Pag-una ko, milopos, tadaragin nyo, milopos, minalopos. Mga anong edad daw yan, Adi?
Baka anong edad daw iya? Di ba? Pero sa totoo, ang lalaki is, ang apo niya is andropos. Kung i-transfer mo sa Bicol, ang andropos, ang Bicol po kan, minalopos. Ano ang gibuhon? Para sa paggurang takita maugma bilang mga tao sa kinabanay ni. Number 1, holding onto grudges. Bicol, dapat databing ligawan mo ini. Ano nga ng grudges? Grudge. So mga kadagit mo baga, so mga kulog mo kibuot sa imong kapwa, di mo lingawan mo databi yan. As we age, harboring feelings of resentment and anger can become a heavy burden. Salbata na palang kuya ni Adi. Habang palang kita nag-iedad, mga tugang, ang mga dagit sa daghan, buda iyan ng mga araw ka, ng mga grudges na iyan, magabat na ang pasanon. Mailing mo sana dyan sa barangay, so kaiwal mo, kagurangan mo na, nagitas pang kiray mo, salbata na, uning ngaya, so pigsisilosan ko ngayang, pigdurudan ko nga naging, garo ngayon naging kabit ini ni Agong. Pabayain na iyan, gororang na kita. Ano nga ng grudge sa Bicol? Grudges, plural, grudge, singular. G-R-U-D-G-E. Ano ang pagbikol ka ini pala na grudges na ini? So gari ngayon, nakaalitan mo. Yan, tama. Nakaalitan mo. Ang sisingin, mga nakaalitan mo sa buhay. So mga nakakulugan mo kibuot, for let go that grudges in your life. Amen? Sabihin nyo, let go that grudge. I want to let go all grudges. Palayain mo mula sa iyong puso ang galit na nararamdaman mo dahil daw iyan ay nagpapabigat sa iyong pagtanda. Ano natin, Shara, so grudges sa Bicol? Grudges, basta ano ka sa mga nakaiwal mo, di ba? Nakaiwal mo. Makaalitan. Ano ba? Kaalitan, di ba? Kulog sa buot. Piyog-uyogon mo an pala. Kulog sa buot, spell buot, B-O-T. Sama ng loob. Kulog sa buot, sama ng loob. Spell loob. Kulog sa buot, smell buot. Kaya ba hinapot ng ganda ko ka ito? Ano nga niya kung apod ka ini? What is this? Sir, ang apod, that is called kulog nin buot. Small, spell buot. Sabi kanso, ginapo ko mga kanso white marker na saramayong ka nga niya ko na, ay, sala pa rin niya, sir. Ano mo kuya naman tamang spelling kang buot? Aram mo, di pagtaram kay Shara, takita man na nakaising, diba? Diba? Now, kulog kibuot, pawayaan mo dala. Nata, habang kita mga tugang nagugurang, gari ka databi nagiinom kihilo o poison and expecting that other person to get sick. Pwede kang magkahilang kung may dara kang kulog nin buot sa imong daghan. Naman ka para problema ka, patawada na iyan. Remember, dangugan nindo ini ha. Alat ko na to ni Mena. Hen. Ang ismil po kang buot, B-O-T. Dakol sa sentro, bako balo, kundi baluga, iba man ini. Good afternoon. Out of coverage katabi, subago pa, ay, si Tony Garumari ak gayod. Happy birthday kay Maria Sofia Nueles from your dada. Good afternoon, Hen. Magayon ang topic mo ngunyan. Ako tabi, 39 years old na. May kadagit ako talagang neighbor ko. Iuyam-uyaman talaga ako pag nailing ko. Nagkahelang ako kan kulog kibot ko sa iya, pero pinabayaan ko na.
Yung, tama ka po dyan. Hello? Yes. Kaloy makalit do. Ano bang, ano go? Kaloy makalit do. Baka may kantakan ba din, migo na let go? So, let go, baby, come on. Di ba? Panahon na naman yan Kaya so, team song ba ito ni Doble sa Bicol Target Afternoon Edition niya, Let Go, Baby. Let go, baby, come on. Ano? At meron kan migo. Ano? Ang mga babae. Iyo. Historical. Ano? Historical. Batong sentimental. Sentimental, correct. Kitang mga lalaki, most of the time, sentimental kita. Sinda, historical, ade? Mas isang pulo nandang nakali. Iyo talaga. Ito nga natin, nasabat na babae kan sa rong aldaw. Tinino ko, dala mo ko tinaraya na kumigo. Tinino ko, siguro, mga after 30 years na. Tinino ko talaga niya ko, hi, hello, kumusta ka na? Dito na kamubon. Ano man si bag sa kuya? Linoko mo ngaya ako. Nganya ko, excuse me. Nganya ko ano? Linoko mo ngaya ako. Sawing pangalat pala. Dilamang ako tini na mata. Uy, hello, kumusta ka na? Sabi sa ko, linoko mo ako. 20 taon na, bigo. Di pa natin naman. Simple. Nakamubon ito, migo. Yan, okay. Okay. Sige, Migo. Salamat ha. Bye-bye. Alright. Learn to let go of grudges. It might not always be easy. Bako na siyang madali. But it is essential for your peace of mind. Oh, nasabutan. Nasabutan, tabi. Nasabutan. Buhian mo na ng tabi, palayain mo na ang mga kulog kibot mo, mga sama ng loob mo. Pero baka siyang madali. Pero, essential ta. Importante para sa peace of mind. Di ba? Ang mga, sa ibang lugar, ang peace. Ano ang peace? Katulinungan. Ang peace, sa iba, sira. Oh. Sa iba ang peace, pandok. Oh. Ano ba ang peace kuano ning pandok, sira, katuninungan, ano pang peace. Peace. Di ba? Oh, pero essential databi mga tugang. Bako siyang madali gibon, pero essential siya. Importante para sa katuninungan ng isip. Oh, dango ganin do ini ha. Bako ni sa kuya, sabi digdi, random tada. Forgiveness is not about letting Forgiveness isn't about letting the other people off the hook. It's about setting yourself free. Ang pagkapatawadan da tabi, bako mga tugang na sutawo, gari, wala na siya duman sa sitwasyon na ito, kundi ang pagpapatawad mo sa rong paaginan sa imong sadiri, mayawas mo sa sinabi ng sitwasyon. Hello? Yes. Ang peace, apat. Ay, bang ang peace, apat. 4 piece. Tarawayon ka. Madali ang pagkarami sa media. Iyon, totoo man talaga. Kaya sabi kan writer ka ini, baka man da talagang madali ang pagpapatawad. Pero essential for your peace of mind. It will takes time. Maybe years or decade or century. Totoo. Ay, ang iba. Ano ba nga ni Paga? Hindi natin tinawahan. Sabi mo, bumahiling. Anino pa sana bumahiling? Ano ba nga ni, Migo? Anino pa sana? Pigit, ang gira, pigitig bas. Sa kadagitan niya, pag nag-aagi ang kalaban, sugira, baga titigbas niya. Grabe na, makasagot na. Iba yan. Sabihin, hararo, Migo, ang
dagit. Dagit, correct. Ang raut kibot. Correct. Ultimo na sa nang gira niya, pigpupunas duman sa daga, ang kadagitan niya. Pero dapat dapat siya. Dapat reconcile mo ang kamatian mo. Iyo. Dadarahon mo yan, Migo. Yes, iyo talaga. Iyo talaga. Pero pa, nakakapa, ano yan, Ah. nakapalo yung gibuhay. Iyo. Takong gurang nadakit, amigo, ang mga kulog kibot na nakakapagian sa tuya, buda nakakapaugma pag binuhian mo. Tama, Migo. Yes, for a happier life. Yes. Amen. Amen. Yes, thank you, amigo. Mabuhay ka. Di ba? Number 2, kapatid, mga kapingki, number 2, isurat tabi nindo. Pigsurat na nindo. Ay, very good. Pigsurat tala. Sulapis. Surat. Number 2, neglecting self-care. Inidang bagay na ini, mga tugang, dapat tabi ini. Ano yan? I-embrace ta. Takitang mga tao, habang busy kita sa satuyang trabaho, Kuya Nemi, nalilingawan taan sa tuyang self-care. Pag-iingat kan sa tuyang sadiri. Naghahanap buhay kita para kita mga tugang magkaigwa ki kwarta. Pagkaigwa kitang kwarta para gastuson pag nagkahelang kita. Tama. Di ba? Di mo tabi pagpabayaan ang pag-asikaso mo kan sa imong buhay habang ika mga tugang nagugurang. Hello, oha! Hello po. Yes. Minakudan ka lamang sa tuyang kuan mo niyan, patara-tara mo niya na hapon. Good afternoon, Sir Henry. Ay, good afternoon po. Masir man ako, Sir Henry, pwede? Pwede po, pwede. Paano ba Sir Henry? Maroto nang didibo sa imo, di ka marakakaano, pigaraot ka sa lang tao. Oh. Pig ano ka, pig, nauriang ka na, inggitan ka. Oh. Siyempre, makulugon sa buot. Iyo, arog kay ni Manay. Anong kinang gibon mo? Pabaya, let them be. Ang tao may kanya-kanyang ugali. Opo. Kung kinulugang ka kibuot, pabayain ang 24 hours na lingawin na ipangadyi mo sa mahal na Diyos, natawan ng kakihalawig na pasensya, asin ipangadyi mo sa mahal na Diyos na siya magkaigwamang kimaray na pasensya, asin buhay. Tama, Sir Henry. Sabi ka na aki ko, pigdagitan ako. Ma, pabayaan mo yan. Pagin mo yan, payo ko. Kasi, mag-ibo ka talaga tama. Di ka makiiwan. Yes. You know what? Ask me why. Aputon mo kung bakit. Bakit? Love is the key. Pagkamuot sa kapwa ang susi para kita maging maugma, asin mapagpatawad kita sa tuyang kapwa. Araw kayo ni Sir Henry, di may mga pamilya, para daba ko ang mga ate, para daba ko ang mga sa diring tao, mga ate. Pero Sir Henry, ang bibibos ako. Then ang natataraman na di. Araw ka nang ibon mo manay. Araw ka nang. Dumayang ka sa Legazpi, sa Saud baga? Sa Saud? Opo. Kumaka ki, duman sa may kanto, duman ki, may sarungan mo, dadayang sarungan. Kumakang sa may sarungan. Bula, ipatais mo duman sa fourth floor kan sa udan. Tapos, pag nag-agi dyan sa Indo, pirmi ka sa may kapot-kapot mo lang ito. Nanti, good morning, kumusta ka? Karaman sana. Pero sa totoo lang, Tabi. Sa totoo lang, sa totoo lang, dapat, pakusugunta ang love. Dahil man dapat kita na magamit kiarmas o tarom o whatever. Tas sabi kan sa tuyang kagurang nan, ang nagagadan sa sa espada. Ano nga nito? Ang nagagamit ki espada, magagadan man sa espada.
Tama. Kaya naman niya baga si Pedro, kan linuksuan niya baga susaro na hudiyo na dubi na kay sa satong kagurangnan. Luksuan niya tap tinigbas sa taliga kang hudiyo man ito siya tinigbas man kang hudiyo. Nangalas ako kay ito kan si linuksuan ni San Pedro si hudiyo dahil siya tinumangan. Ngaya Pedro isurang mo ngayon sa imong sundang. Ang nagagamit niya kan nga magagadan nga sa arog man ka na bagay. Di ba? Tama. Amen? Amen. Okay. Salamat. Mapo, salamat. Sabi kan texter, tagari nga extend sa pagdangog kang recollection kang Holy Week. Extended ako yan ni Miso. Recollection kang Holy Week. Oha, hello. He who live by the sword Salday. shall die with the sword. Biyo baga. Hello. Nadagog ba ko dyan? Nadagog ba ko dyan, Jerome? Nadagog ba ko? Day. 4 na lamang. At may dit akong alas 4 ngunya. Bata may lakong ngunya alas 4 ta. Subukan kong makipag-date daw sa Gano'n nakalive ako sa Facebook. Facebook, kalive ako na man. Okay lang. Continue ako sa Facebook. Di nadangog itong pigsabi ko sa bago. Hello mga ka-Facebook. Kaya ngayong salbatana ka. May plano ka pala na maraot mo niya na hapon. Okay, mga nasa Facebook Live, good afternoon ta. Dahil na natapos o kwanta, dahil matatapos o discussion ta. Nakatulosan na kita ngunya na hapon sa mga nasa Facebook Live na ayot pala ta, continuous pala ang yung pala yung mananggad pala continue pala kita sa Facebook noy. Hindi pala dapat magparataram-taram kung hello. Mga nasa Facebook Live na ayot pala ta, continuous pala. Ay peling mo sa nako. Ay, so camera ni naka-off Good afternoon, sabi ni King Pinkan mo baby, happy listening po from Bangkirohan. Homer Lola, Evangeline Llagas, bata, pipirot ako, nawara ta, makaulo ko na naman ang programa mo na Pinkan mo baby. Sa madam, good afternoon po sa imo. Nata ang comment, nakulon ang nakabugtak na comment na iling ko, dit lang so kwanta. Sige po, good afternoon tabi sa Endo ha. Mga nakatutok sa Facebook. Ang nailing ko lang, Sige po, kamutabi na mga nasa Facebook Live mo niyan. Di pa nagbalik sa kuryente, Di pa nagbalik pala sa kuryente. Pasensya na po kamo, ata Jerome Martinez watching. Nadagog. May audio ba ka, Jerome Mare? May audio ba ka, di ba? May audio, At palang, pag nag-brown out, continuous na ang programa, tanga ni mga tugang na masabutan ta. Anyway, so mga travel, so may mga birthday po, pasensya na ka mo, alas 4 na kaya Alas 4 na. Nag-record ka na, Joshua? Si Joshua, nag-record na inita. Okay, makirakod man si Joshua, ganagulpit ang trabaho ini. Nag-record ka na, Joshua? Nag-record ka na, nawara po, sir, kamo sa ere. Pasensya na po kamo nawala kami sa ere. Ayo, digdi po ako sa kamalig. Ayo, nawara sa ere kita. Anyway, yaw na, undi na kita. Di pa man, sa transmitter tao. Nag-record ka na. Yun na. He who live by the sword, die with the sword. Yada ang moto ni Diwata. Okay. Sige. Good afternoon, Tabi. Diwata. Moto ni Diwata kasi mariposa. Good afternoon po kay Ate Rochelle Armenia. Uy, Ate Rochelle, kumusta ka na? Kumusta so ina anak ko si Aileen Baldo de Mapilis, boda si Leslie?
Good afternoon, Leslie. Good afternoon po. Good afternoon, tabi kay Ate Rochelle na Armenia. Namiss ko lugod si Ate Rochelle kanagyan ako kay Ma'am Ani Sumanga kan sarong aldaw. Kaya gusto ko lugod pagparabalik-balikan. Diba? Tabi. Ngunyan tabi sa may mga birthday ngunyan. Happy birthday. Morning, good afternoon po. Send po si Father Mom. Si Father Momoy pwedeng si Father Momoy po makakahuron sa Lidong, Santo Domingo, Albay. Sa Lidong po si Father Momoy pwede makahuron. Diyan po sa aga pong Domingo igwatabi siya ki igwatabi siya ki schedule na gari 5 to 6 na healing mass. Buda alas 9. O pwede po ka muna magduman tabi sa kuan. Good afternoon, Tabi Henry M. Sa totoo po, makasalanon baga kita. Iyo, totoo po yan. Ako, grabe ang kasalan ko po. Talaga, boss kita na mga tao. Igwa kita ki mga kasalan, mga tugang na napupugulan. O kundi, dito na mapadago sa discussion, alas 4 na po. Live si Direk Edwin. Live. O, yaw na po si Edwin kaya. Pasensya na po kamo. Isa ko naman kita sa Lunes naman kita. Maghirilingan. Hindi po sa tuya na programa. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang na darakan sublang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago asin tanganing maugmang atay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant po na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon sa araw-araw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o babawasan ang danyos kan atay. Efektibo man po ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom mo dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mamabakal sa panginot na butika o drugstores nationwide. Salamat sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa mabalik po ako sa Lunes sa programa niya to na Pinky on Mo Baby. Pasensya na po sa mga dito nagkabarasang mga mensahe niya na hapon. Didi po sa satuya na programa. Thank you. Today sa GB. Susunod na, iba po si Edwin Peralta. Thank you, goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Camille Pratsiambao po.